Alab na Pagbati Pilipinas, ito si Inday Espina Barona. Welcome to Alab Analysis. Marso, o March, Women's Month, buwan ng kababaihan. Ilang buwan na lang din, election na. So kailangan natin pag-usapan ang halaga ng boto ng mga babae. Ano nga ba yung mga issue na is nila, natin, mapatabok sa pagpili ng ating mga sumusunod na leader? Kasama natin sa episode na ito, not one, but two strong women, ang civic leader na si Zena Bernardo at ang actress na si Hershey Neb. Nasa mga kamay ng pamahalaan ang kapangyarihan para mga... Hershey, welcome! Kamusta ka? Happy Women's Month! Happy Women's Month po. I'm very happy to be here. Hershey, botante ka naman, di ba? Apo, apo. Okay. So, we know that 2022 is a very, very important elections, no? But para sa kababaihan, and for you in particular, ano ang pinakamahalagang hinahanap po sa isang kandidato para sa kapakanan mo at sa kapakanan ng mas maraming kababaihan? Ako po yung hinahanap ko talaga, someone, a leader who walks the talk. Kasi kung tutuusin po natin, napakadami nating magandang laws. Meron tayong Magna Carta for Women, meron tayong anti-bossy, meron tayong anti-sexual harassment. Despite all of these, nakikita pa rin natin in the everyday. Speaking for myself, I am a survivor of harassment. Hindi pa rin po siya na-implement. And kumbaga, iba po yung kumbaga ideas and grand things sa everyday simple things na nakikita mo araw-araw. As a survivor of harassment, naranasan ko po na kahit meron tayong anti-sexual harassment, kahit meron tayong napakagandang laws, hindi pa rin siya na-implement. Tsaka at the end of the day, tayong kaming mga victor, I call us victor of harassment, hindi po victim. Tayong mga victor, kami pa rin yung sinisisi sa mga nangyayari, kami pa rin po yung kine-question during sa court, di ba? Yung babae pa rin yung kailangan mag-defend sa sarili. So ang hinahanap ko po, yung leader na pinapakita na they are going against yung patriarchal norms in the everyday. And actually po, the last week, or the other week, may nakita po akong isang tumatakbo, non-verbatim, pero sabi niya that yung mga victims of rape, dapat ma-face ang kanilang consequences. So may ganun palang thinking na kasalanan pa ng victim. It's like victim blaming. So naghahanap po ako ng leader na who will walk the talk in the small everyday things. Was this the candidate who said... this was in connection with abortion? Ito ba yung kahit na-rape ka, bahala ka dyan sa buhay mo, you know, kung mabudis ka nang na-rape ka. Okay. Okay. Gusto kong himayin, you know, you call yourself a victor. No? Why? Anong kahalagahan ng paggamit ng salitang yan, no? Dun sa pananaw, sa lipunan, sa usaping sexual harassment. Isa po kasi akong graduate student ng counseling psychology. I'm taking my master's now. And yung isa po sa mga napag-aralan namin ay napaka-important ang identity. Napaka-important the way you identify yourself. And alam ko po na victim po ako sa circumstances. Pero victor ako kasi nalagpasan ko lahat yon. Kaya napaka-important po nito para sa ating fellow survivors. Hindi po tayo magpapatalo kasi meron tayong hope at hindi ito yung pagkatapos ng laban. Did you fight back against the persons who were responsible for the sexual harassment that you experienced? And how hard was this? Opo, I remember I was 19 years old. I just came from a very toxic relationship and nakipag-break ako. And then, pag naglalakad ako sa school, nag-aaral po ako nun sa UP, naglalakad ako. And then, nakita ko po yung harasser ko and sinakal nga ako in broad daylight.
Tapos po, pinaglaban ko po yun, nireport ko po siya sa UP, ngunit hindi po nila inaccept yung aking kaso na sinakal niya ako dahil it happened 10 steps away from the gate. So kahit pareho po kaming student ng university, dahil nangyari po siya 10 steps away from the gate, hindi daw po ito under jurisdiction. Pero napaglaban ko po yun on the basis na sinagaw niya po na pokpok ako, if I may say the word. Tapos po, na nalaban namin yun sa anti-sexual harassment office ng school. Ngunit po yung harasser ko, binaliktad yung story at kinasuhan po ako sa Manila City Hall. So ako po yung nagkaroon ng kaso on the basis na parang false accusation, ganun. So pinaglaban ko po siya. Pero habang pinaglalaban po, na-realize ko na yung buong system natin, it's against women. Kasi during the court hearings, yung mga tinatanong sa akin, ilang beses ba kayo nag-sex? Na-enjoy mo ba ang sex with him? Ano ba yung suot mo? Naka-shorts ka ba nung sinakal ka niya? Ganun po yung mga tanong. And doon ko po na-realize na napakadali palang sabihin na kasuhan mo, ipaglaban mo. Pero pag nandun ka, kumbaga, the system is against you agad. Kaya po, malaki po yung advocacy ko dito. Kasi kung ako, isa po akong, you know, babae na naglalakad sa school na dapat safe ang school, paano pa yung mga babae sa bahay na kung hindi boyfriends nila, relatives nila. So, kaya po, malapit po talaga tong advocacy sa puso ko. And I am looking for a leader na hindi po pagpapatuloy itong attitude na ganito sa mga babae. Okay. Now, Kershi, when we're talking about, you know, clearly that there was an injustice, but and you fought it within a system, and that, you know, and some people say that we do have enough laws, anti-vousy, anti-rape, but to somebody who has actually experienced this problem, how effective is the implementation of these laws? At ano pa ang kailangan? Is it just a matter of, sige, pasa tayo ng pasa ng batas? Or is it a matter of executive leadership? Hindi ko alam. Anong sa tingin mo? Isa po kasi akong volunteer Sunday school teacher noon. And then, meron po akong maliit na estudyante, siguro mga 5 years old. Tapos sabi niya po sa akin, "Teacher, ako yung president ng Philippines. Papatayin kita! And 5 years old, na lalaki. Then I realized, ito pala yung nakikita nila sa TV. Na in order, na yung isang leader, isang president, ganun pala. So yun yung natuturo mo sa mga bata. And then makikita mo yung president natin sasabihin things like, ang ganda ng legs niya. Babarilin ko yan sa bukin niya. Yung mga ganun. Diba? So, kung makikita mo na ganun yung leader mo, you'd think it's okay. You'd think magta-trickle down yan into families. I really believe that it starts at home. It starts in communities. So kung makikita mo yung mga tito mo, kapitbahay mo, edi little boys and little girls, ganun yung makukuha nilang mindset. So nung nakita ko po yung estudyante kong 5 years old, I knew, oh no, we have to do something for the next generation. So yes, naniniwala po ako na important na yung leader natin i-implement. They will walk the talk, anti-sexual harassment. So dapat hindi ka magsasabi ng anything degradatory about women or people across all genders. Okay. Now, let's go back to the elections. No? Marami kang sinabi, no? In particular, kailangan nga natin ng hindi lang batas, kundi mga namumuno na magsisiguradong ang mga batas na yan ay gumagana. No? If you were going to talk to any of those, sabi na natin, top 2 presidential or vice presidential candidates, what would be the top 3 questions that you would ask of them para sa'yo, individually, as a voter? Naniniwala po ako na may mga laws tayo that ensure equality pero hindi equal opportunities. So yun po yung gusto kong tanungin. Ano po yung paano mo nilerespeto ang mga babae? Next is paano po tayo makakapag-create ng safe spaces for women lalo na po sa mga survivors of rape and harassment. Okay. Those are good questions. I don't know if you're allowed under your contracts, pero based on all of this,
May napupusuan ka bang mga kandidato na, no? Sa top 2 at saka sa Senado. Sa president po, si VP Lenny Robredo po, siya po talaga yung aking sinusuportahan at pinupusuan. But I also admire Kalyodi din po. Nakakatuwa po kasi kay Kalyodi nakikita ko po na nabibigay niya po ang tunay na boses ng masa, ng everyday Filipinos. Nakikita ko po yan kay Kalyodi. At kay VP Lenny naman po, I just really admire her. Na nakikita ko, this is a woman leader, a woman in power. Tsaka na minsan po pag naiisip ko, ano kaya ang future ng isang president na babae who will walk the talk? I can only imagine how safe yung spaces natin for women survivors. For senators naman po ang aking pinupusuan, si Chel Jocno, si Nery Colmenares, si Senator Laila at si Senator Ontiveros. Okay, you know, that's good. Puputulin natin saglit yung ating discussion para mapakinggan natin ang masa on the street. Ito yung aming segment, no, kung saan tinatanong natin ang ating mga kababayan sa gitna ng pandemya at paparating na eleksyon. Anong isyu ng kababaihan ang dapat tutukan ng mga kandidato at sambayanan? Sana magkaroon ng mga libreng check-up sa mga babae, pati gamot. Kasi katulad ko, wala na akong kasama sa buhay na asawa. Nag-iwalay kami ng asawa ko. Tapos yung benta ko, hindi naman ganun kadami lagi. Sana, yun nga, matulungan kami sa pangkalusugan bilang mga babae. Sana po matapos na po yung pandemic natin, sir. Para po yung mga bata po, sir, makapasok na rin yung mga anak namin. Yun lang po para po sa gobyerno natin, sir. Maging maayos at payapa po sa ibang bansa. Sana naman gumanda na yung di na kami magkuka ng ospital ang mahal-mahal, bilihin, lahat po. Kaya na parang nalulubog na po kami sa utang namin. Kakatinda po namin sa araw-araw. Kulang pa po sa amin. Pandialisis ng asawa ko, dyan po rin namin kinukuha. Sana yung darating na mga preko ang darating na presidente ngayon, sana naman na yung ospital na kuka na wala nang bayad. Bumaba na po ang mga bilihin. Lahat po. Kasi po I have experience sa ganang issue po na yung kapatid ko na rape, ganun, walang kalaban-laban. Bigyan po natin ng pansin at bigyan natin ng justice sa mga para sa mga kababaihan na ganun. Gusto ko lang pong i-highlight yung karapatan ng bawat isa, ng isang tao na maging maging balance yung bawat isa. Kumbaga po na kaya kung anong kayang gawin ng isang lalaki, kaya po din po ng babae. Huwag po tayong mang degree po ng isang tao. Kasi katulad na lang po na ngayon po, ng ngayong election na ito, is kung kaya po na isang lalaki na maging presidente, kaya din po na isang babae. Yun po. Welcome back to Alab Analysis. Kasama pa rin natin si Zena Bernardo. Maalab na pagbati, Zena. Happy Women's Month. Happy Women's Month, Inday. Kumusta kayo lahat dyan? Is there even such a thing as a women's vote, Zena? And ano yung definition mo nitong term? Ako naniniwala ako sa women's vote. Naniniwala ako that there are certain issues na tinututukan ng mga kababaihan and kailangan na pansinin ito at kailangan pag-usapan ng husto. So, yes, naniniwala ako sa women's vote. Okay. So, mga issue, mga boto na nakabase sa mga issues na mahalaga sa kababaihan. So let's start with a brief assessment. Patapos na ang 6 na taon ni Rodrigo Duterte, ano naman sa tingin mo ang naging kalagayan ng kababaihan Pilipino sa ilalim ng gobyernong Duterte? Na-highlight yung issue ng kababaihan sa misogyny.
yung pambabasto. Sobrang, I think the first 3 years, sobrang tindi ng dagok sa kababaihan. Sobra ang pagpapalakas ng usapin ng paano ba natin tinitignan ang mga babae. In a very negative way, tingin ko yung first, lalo na yung first 3 years, no? Kasi hindi naman nagtapos sa first 3 years, continuous pa rin. Pero sobrang tindi ng backslide ng lipunan natin, yung decades na pakikipaglaban ng mga babae for the recognition, for the respect, and for equal treatment, biglang na-twist. And then na-normalize talaga even sa mga kabataan natin yung pagtingin na pwedeng bastusin, babuyin ang mga babae. Now, the latter part, ang isang matinding-matinding issue na hinarap ng mga babae, yung gutom. When it comes to hunger, pamilya yan eh. And whenever we talk about family, of course, hindi natin sinisingle out lalaki, babae. Pero alam natin na ang burden ng making sure that nakakain na yung salamesa, yung actual delivery of food, problema ng mga babae yan, nanay, pati tita. And then health, yung matataranta para sa making sure everyone is safe, babae pa rin yan. Yung pupuna sa mainit, may lagnat, may ubo, may ano, what more pandemic. So ito yung hinarap na issue natin or administration na to. Misogyny, food security, and health. Okay, let's talk of misogyny first. Kilala natin na si Pangulong Duterte at ang ibang mga alipores niya sa gobyerno ay mahilig talaga na gamitin ang misogyny laban sa mga kritiko, no, ng kanyang gobyerno. Siguro ang pinakamatingkad dito, no, si Senator Laila De Lima na ngayon ay nasa kulungan pa rin, si VP Lenny Robredo na isang ubod na malaking target rin para sa gobyernong ito, at karamihan ng journalists, no, including of course Rappler, kung saan ako kinabibilangan, na ang mga atake, sagot sa critical na pamamahayag o sa critical na salita o sa critical na pananaw pagdating sa Vice Presidente ay hindi nakasentro dun sa usapin na pinapatampok, kundi dun sa pag-insulto, pag-yurak ng mga katangiang kababaihan, ng kababaihan. No? So, Senya, mabigay mo nga yung mga ilang ehemplo nito. We have, when we talk about Senator Laila, we have to talk about her cases right now. Kaya siya nakakulong, di ba? Pero dahil yung issue, ginawang angle ay yung pagyurak sa pagiging babae niya or pag-question sa pagiging matino niyang babae, nagnawawala na ng basehan yung batas, yung basis ng kaso, which has no basis at all, nagiging usapin eh. Kahit na ilatag mo sa kanilang ito ang kaso na isinampa at ito yung kawalan ng basehan o ng kawalan ng ebidensya, ang isasagot sa iyo, Junel naman. Junel na lang tayo, meaning with the extramarital affair, na hindi naman natin yan magiging issue kung hindi babae si Senator Laila. Tanggapin natin yan. Kung si Senator Laila ay lalaki, hindi issue kung siya ay merong relasyon. The mere fact that kahit na si Senator Laila ay single, legally single because he has, her marriage has been annulled for a long time, even if she is enjoying a very good relationship or support sa kanyang ex-husband, sa kanyang kampanya, ng kanyang anak, kahit na napaka-functional ng kanyang pamilya in spite of being separated, hindi, may relasyon ka. Yun pa rin eh. And everyone laps it up. Parang wala na yung logic. Basta babae ka at dapat babae ka, hindi ka dapat magkaroon ng relasyon. Ang labo lang eh, di ba? So public opinion, and it's always about women being judged. Okay. Sinner or thing. You mentioned also health, no, and pagkain. Punta muna tayo sa health. Now, the last 2 years of our lives, of course, have been defined by the COVID-19 pandemic. Ano ang naging
katayuan ng mga babae dito, ano ang particular na mga pulisiya, mga aksyon ng gobyerno na lalong nagpabigat, no, ng hinaharap ng mga kababaihan sa ilalim nitong pandemya? Na, dami, no? Hindi ko lang sasisimulan. Well, number one, yung access natin sa health services. Habang ang mga tao walang access sa testing, habang ang mga tao free mass testing, no? Napakamahal. Kanya-kanya. And it goes with it. Alam naman natin lahat na ginamit pa siya para mas magnakaw. We shouldn't forget the formally, which is only one of the transactions na nangyari. So, ang ginawa ng mga babae, nataranta. We have to secure our own families, our own children, our own parents. And we were failing miserably. We were seeing our children, our parents, our spouses dying in front of us. Siguro yung isa rin yung problema, yung pagbibigay ng ayuda, no, dun sa unang bugso, yung first, no? Naalala ko kasi maraming single moms, no? So by rights they need subsidy, no? Ang problema lang yata kasi nga ang Pilipino ay marami sa atin multi family households dahil mahirap tayo, we share homes. Pagdating pala doon ay iisa lang ang pwedeng mabigyan, no? So kung single mom siya pero may senior siya, no, meron siyang PWD, for example, may nawalan ng trabaho, dun sa apat na yun yata, isa lang ang makakatanggap. So, merong mga nawawala dahil sa ang patakaran noon ay either or yan. Isa, ikaw, o siya. And ang sumatutal niyan ay talagang napakaliit na natatanggap ng pamilya. No? Kasi kung marami kayong pamilya sa isang household, talagang pagsisiksikan nyo lang yung isang maliit na ayuda. Which means we have a problem with even just accessing food. Ang issue ng kung ikaw ay renter lamang, ang pamilya mo ay nag-rent lamang, hindi, may mga areas na hindi nila kinonsider na nabubuhay na pamilya kung ikaw ay renter lang. Dapat yung may-ari lang ng bahay. Hello, ilan sa mga Pilipino may hirap ay may sariling bahay. Napakaraming issues ng ganyan na hindi nakakuha dahil renter lang sila. Hindi ba sila tao? Hindi ba sila pamilya? Hindi ba sila manghulang na kailangan magpakain ng mga anak? So, may mga ganun ding issue, ha? That's strange kasi almost 50% ng mga tao sa Manila ay hindi owners ng kanilang mga bahay. Okay, but when we talk about food security, alam natin na hindi lang ito sa panahon ng krisis kasi ang sustainability ang pinag-uusapan natin. So we go to the economics of itong mga plataforma ng mga kandidato. Ano ang hinahanap mong plataforma na makakapagsagot dito sa usaping food security ng bansa, no? Parang hindi lang kasi itong pamimigay ng pagkain, kundi yung kakayahan ng bansa na tumayo na kung ano man yung crisis ay magkakaroon ng sapat ng pagkain ang mga mamamayan. So, Susana, ano yung hinahanap mo sa mga kandidato na makakasagot dito? Ako, hinahanap ko is number one, yung more support for the agricultural industry, no? Ang yabang natin sa build ng mga, yung, you know, fantastic infrastructure. But when we went to farming communities in Nueva Ecija, itinatawid pa rin sa lubid yung mga inani at binabayaran nila ng 100, 200 pesos kada tawid ng ilog. Yung parang pinupush lang na parang duyan. I mean, marami pa rin ganito. I want to see something na hindi lang yung bibili ka mamimigay. Ensuring that we have the proper infrastructure for food production. That hindi porket nagkakaroon ng crisis, ang sagot mo agad ay mag-angkat. I mean, yeah, pwede ka magbalik, mag-angkat ka ng konti, pero just what about increasing the production of the farmers?
What about yung transport? So ito yung hinahanap ko na support, infrastructure for food security, food processing. So these are things that we hope to see. So sige, pumasok na rin tayo sa usaping election. Gaano ba kaalaga itong 2022 elections para sa kababaihang Pilipino? This will determine if magtutuloy ang paghihirap natin and if we are going to brace for more hardships or we can start making changes and undoing some of those catastrophe na nangyari sa atin. Para sa akin ha, this is an election that we must all put all hands on deck. Kailangan isipin maigi kasi nagbabadyang unos. Well, andyan na ang unos, dagdag unos pa. Pag-usapan nga natin yung plataforma. So tatanungin nga lang kita ng parang masa on the street. So ano ba, aside from yung nabanggit mo kanina sa food security, ano pa ang mga advocacies, plataforma, polisiya na gusto mong marinig na itinutulak ng mga kandidato sa election na ito? Security of the people, hindi lang sa food, no? What does that mean? The past 6 years, well, of course, marami namang human rights abuses na nangyayari even before, no? Pero this administration really escalated everything. Kumbaga, ginalingan niya ng husto yung pag-threaten sa safety and security ng ating mga anak. We're still reeling from the death of Chad Pook. I think it's a known fact that Chad is a very good friend of Patreng. They served together sa University Student Council noong 2014. Nakita natin different paths. Chad went into education and then Patreng in this food security. Very, very noble. Pero, and hindi lang sila yan na everyday meron tayong news na nahaharap na ganito. We have to make it a very serious issue. Kailangan natin na i-review ano ba yung policy na yan ng war on drugs, ano ba yung policy na yan ng pag-create ng NTFL CAC, ano ba yung red tagging na yan. I think hindi lang basta policy, kailangan ilagay na rin sa, we have to review our education system, historical revisionism, more social awareness issues should be discussed. We have to really make an emphasis on paano natin i-educate ang mga bata about integrity of service. So education sa akin towards nation building should be a priority policy. Of course, yung mga basic, alam na natin yan, food, clothing, the food, shelter, health, andyan na yan. And then justice. Kailangan ibalik natin yung justisya. We have seen the past 6 years na grabe ang pag-trample sa justice system natin. Alam natin yan, having seen so many decisions na parang paano nangyari yan. Ito yung mga issues na magtatawid sa kinabukasan ng mga anak natin at magiging anak natin. Okay, Sena, sinabi mong justice. You mentioned about justice. You know, people say that we already have enough laws to protect women. No, anti-vousy, anti-rape law, iba-iba pa. Meron pa bang kulang na batas na maaring makapagbuti ng buhay ng kababaihan? Ako, I am for divorce. Yan ang narinig ko yung explanation, ang gawin nating accessible ang annulment, blah, blah, blah. Hindi naman lahat kailangan i-annul kasi nangyari naman ang kasakit. Pero at ang ating mga civil laws, you know, adultery, concubinage, hindi pantay ang pagtrato sa babae at sa lalaki. So, Ako sa divorce, kailangan ko yan. Gusto ko yung makita. And then, of course, the SOGI bill. No?
gusto kong makita itawid ang civil union ay ma-approve yan, treatment of quality sa lahat ng gender. Pinag-usapan rin lang namin ang boto. So, sino ba napupusuan mo sa top two posts and sa mga senador? Pwede naman yan, no? Hindi naman nagkakampanya, sinasabi niya lang pwede sino naman ang gusto niya. Dalawa ang talagang wini-weigh-in ko, si VP Lenny saka si Cal Lobby. I really admire the way Cal Yodi is setting up the discussions on issues that we need to be, that needs to be discussed, not in the traditional politician's way. So, para sa akin, a choice between the two of them is a fair choice. We have to consider that we cannot allow Bongbong Marcos to win. Sa senatorials, definitely, meron akong top six na hindi ko talaga bibitawan. Si Senator Laila, si Attorney Neri Colmenares, si Attorney Chell, si Attorney Sunny Matula, si Elmer Labog, saka si Attorney Duke. So, meron pang six, but definitely these are non-negotiables for me, itong anim na to na kailangan malagay ko. We're running out of time. So, Hershey and Sena, salamat sa pagbibigay niyo ng oras para sa ALAB analysis. Siguro last words lang, not to the candidates this time, but to your fellow voters. No? As women, ano yung mensahe niyo sa kanila? Paano maging makabuluhan ang boto natin ngayong May 2022? Sena muna, and then we close with Hershey. Para sa mga kapwa ko babae, napakarami natin. Dala-dala natin lahat ng mga issues sa ating bansa, apektado tayo. Sa lahat ng sulok ng lipunan ng bayan natin, nandun tayo. Our voices matter. Ang panawagan ko sa lahat, balikan natin, doon tayo sa puso natin. Ano ang tama? Ano ang matuwid? Ano ang magre-respeto sa atin bilang tao at bilang babae? Doon tayo. Maraming salamat, Sena. Hershey, mas bata ka sa amin ni Sena. For young women out there, ano yung mensahe mo? Ang aking mensahe po is, anong klaseng leader ang gusto natin na magkaroon ng ating maliliit na kapatid at mga pamangkin? At anong klaseng leader ang gusto natin na turuan sila kung paano magrespeto at mag-treat fairly sa kapwa nating tao? Okay. Thank you, Hershey. Thank you, Sena. No, in a nutshell, no, diretso. Walang patayog-tayog na mga usapin. Yung usaping buhay ang pinaabot nila. Maraming salamat sa oras nyo. So, mga kaibigan, sumatotal siguro natin, no? Kalahati. Sabi nga, women hold half of the sky. At literally, more than half of the votes in the Philippines in the upcoming elections belong to women. We still don't know whether there's a women's vote or not because wala namang isang hubog ang kababaihang Pilipino. No? Kaya't mahalagang mapag-usapan natin hindi lang ang lagay kundi ang papel ng kababaihan sa darating na halalan. Lumubha na ang sitwasyon ng sambayanan, particular ng kababaihan sa ilalim ng isang administrasyong walang paggalang sa basic rights natin. Iba't ibang forma ng abuso, mula sa physical hanggang sa economic ang dinanas ng ating mga kapwa babae, lalo na sa dalawang taon ng COVID-19 pandemic. Sumatotal, malaki ang papel ng kababaihan sa pagbago ng sitwasyon ng lipunan. Kaya natin. Pero siguro, tingnan muna natin ang plataporma ng mga kandidato bago tayo gumawa ng ating mga desisyon. Magiging mabuti pa
sa kababaihan ang mga plano nila. Yung matatamis ba na salita ay may katumbas na aksyon o kaplastikan lamang? And I want to make this very clear. Iba ang voting on the basis of women's issues sa voting for a woman. No? Hindi naman tayo bulag. May ilan mga babaeng politiko at kandidato dyan na hindi lamang sila apologies for anti-women policies of the leaders that they identify with. Mahigit pa dyan, sila ay complicit or active participants in regimes that abuse women. Simply put, if you cannot stand for human rights, if you defend human rights violations, you are not for women's rights. Muli po, ako si Inday Espina Barona. Salamat sa panunood ng Alab Analysis. Sa susunod na kita-kits. At para updated tayo sa mga alternatibong balita at pananaw, visit ang website namin, altermedia.net. Follow us on Facebook at Twitter at mag-subscribe sa aming YouTube channel, youtube.com/altermedia. Hanggang sa susunod, Happy Women's Month!